Hi students! Welcome back again to another episode of Learning. For today's video, pag-aaralan natin ng higher order derivatives. Kapag sinabi natin higher order derivatives, hindi lang natin isang beses i-differentiate yung function. Depende iyan kung anong order ng derivative ang ating kinukuha. For example, we have the function y is equal to x to the 6 minus 5x cubed minus 7x squared plus 2x. Kapag na-differentiate natin yung function with respect to x, then we have y prime is equal to 6x to the pip minus 15x squared minus 14x plus 2. That is the first order derivative kasi y prime lamang siya. Kapag kukunin natin yung second order derivative, that is y double prime. I-differentiate lang natin ulit yung function na to. So we have y double prime is equal to 30x to the fourth minus 30x minus 14. That is y double prime. Kapag kukunin natin ang y triple prime, then i-differentiate naman natin itong second derivative. Then we have y triple prime is equal to 120 x cube minus 30. Okay? And then kapag kukunin naman natin yung y to the fourth prime, i-differentiate lang natin ulit itong y to the third prime. Then we have y to the fourth prime is equal to 360x square and so on. Depende kung anong order ng derivative ang ating kukunin. So, continuous lang ang pag-differentiate natin sa function. Now, kailangan natin maging familiar sa mga sumusunod na notations kasi pare-pareho lang naman to na ibig sabihin. So, we have y prime is the same as f prime of x and also the same as dy over dx. That is the first order derivative. Kapag second order, we have y double prime f double prime of x or d square y over dx square. Next, we have y triple prime, f triple prime of x or d cube y over dx cube. Then, we have y to the fourth prime. So, kapag more than 3 na siya, number na yung isusulat natin. At naka-enclose siya sa parenthesis. Kasi kapag ka, hindi natin siya nilagyan ng parenthesis, magiging exponent yung meaning niya. So, y to the fourth prime is the same as f to the fourth prime of x and also the same as d to the fourth y over dx to the fourth and we have y to the n where n is an integer greater than or equal to 4 we have f to the n prime of x and also d to the n y over dx to the n so bago ako magbigay ng example make sure na Ah uh, familiar ka na sa lahat ng differentiation rules mula sa basic differentiation rules up to the derivative of trigonometric function para mas madali mong masundan ang lesson na to. Okay so number 1 find y triple prime given y is equal to ln quantity x square minus 1. Let us recall the derivative of the natural logarithmic function. Derivative of ln u with respect to x is equal to 1 over u times du over dx. So we have y prime is equal to 1 over x square minus 1, itong ating u, times derivative ng x square minus 1 which is 2x. Then we have y prime is equal to 2x over x square minus 1. Then to find y double prime, kailangan natin i-differentiate yung y prime. So using the quotient rule, we have y double prime is equal to the denominator x square minus 1 times derivative of 2x which is 2. Minus 2x, the numerator, times derivative of the denominator, which is also 2x over x squared minus 1 square Okay, so that is by the quotient rule. Is equal to 2 times x squared is 2x squared. 2 times negative 1 is negative 2. Minus 2x times 2x is equal to 4x squared. And then, kopyahin lang yung denominator. So, 2x squared minus 4x squared is negative 2x squared. Then, kopyahin yung negative 2, kopyahin din ang denominator. So, y double prime is equal to this expression. So, y triple prime is equal to the denominator x square minus 1 squared times derivative ng numerator which is negative 4x minus the numerator negative 2x square minus 2 times derivative ng denominator using the power rule with chain rule ito kasi meron tayong inside function na x square minus 1. So, 2 the exponent times x square minus 1 times derivative nitong x squared minus 1, which is 2x. So, ang exponent na nito ay 1 kasi nag-minus tayo, 2 minus 1. Okay, over the square of the denominator, kaya ito'y naging to the fourth power na. Okay, and then nire-write ko lang siya, negative 4x, ito nilipat ko lang dito. So, x squared minus 1 squared minus 2 times 2x is 4x, and then kopyahin lang yung dalawa. Okay, over the denominator. And then, we have uh, the common factor here, negative 4x. Ginawa ko siyang negative kasi parehong negative ito rito sa terms niya. And then, uh, we have x squared minus 1 and x squared minus 1 squared. Kinuha ko yung mas mababang exponent which is x squared minus 1. So, we divide both terms by the common factor. So, kapag dinivide natin ito rito, ang matitira ay x squared minus 1 kasi cancel itong negative 4x tapos itong x square minus 1 matitira ng isang factors kaya ito lang yung natira and then dito naman ang matitira ay itong negative 2x square minus 2 so negative 4x divide negative 4x magiging plus siya minus 2x square minus 2 so ginawa ko na siyang minus 2x square minus 2 kasi plus naman yung narito okay and then the denominator kopyahin lang siya. So, y triple prime is equal to, kopyahin lang ito. Tapos, isimplify natin ito. So, x square minus 2, x square is negative x square. Negative 1 minus 2 is negative 3. Kopyahin yung denominator. And then, the last one is, uh, nilabas ko yung negative sign nitong negative x square minus 3 para maging x square plus 3 siya. Since may negative tayong nilabas, kaya negative 4x will become positive 4x na. So, 4x times x square minus 1 times x square plus 3 over x squared minus 1 to the 4th. Then for the final touch, meron tayo rin ika-cancel na factor, which is x squared minus 1 at saka itong x squared minus 1. So kapag na-cancel natin ito, cancel, cancel, matitiran tayo ng to the 3rd power dito. So y triple prime is equal to 4x times x squared plus 3 over x squared minus 1 cube. So ito yung ating final answer. Next example, number 2. Solve for y double prime in y is equal to x squared minus 5x plus 7 to the 5th power. So, first differentiate the function using the power rule. y prime is equal to 5, the exponent, times x squared minus 5x plus 7 to the 4th power, kasi minus 1 ito, times derivative nitong inside function which is 2x minus 5. Then, we have... Uh, 5 times 2x minus 5, nire-write ko lang siya, times x squared minus 5x plus 7 to the 4th. And then, na-times ko ito. So, 10x minus 25 times x squared minus 5x plus 7 to the 4th power para hindi malito tayo mamaya dun sa grouping. Then, uh, to find y double prime, differentiate ulit natin ito by using product rule naman. So, y double prime is equal to the first factor, 10x minus 25, times derivative nito using the power rule. 4 times x squared minus 5x plus 7 to the third power times derivative nito which is 2x minus 5. Plus the second factor x squared minus 5x plus 7 to the fourth times derivative nitong first factor which is 10. Okay, ito yon. Then, itong 10x minus 25 ay ginawa kong 5 times 2x minus 5. Bakit siya nagkaroon ng square? Kasi 2x minus 5 din ito. So again, itong 10x minus 25, ginawa kong 5 times 2x minus 5. Wala pa yung 2. Bakit nagkaroon ng square? Kasi may isang factor tayo rito na kapareho, kaya may square ito. Okay. Next, we have uh, x square minus 5x plus 7 cube. kinopya ko lang plus ito. Nilipat ko lang dito. 10 times x square minus 5x plus 7 to the fourth power. After that, kailangan nating i-factor out yung mga common factors nila. So, ang common factors natin dito ay yung 5, kasi itong 10 i 2 times 5. So, meron pa tayong x squared minus 5x plus 7 to the third power. Kinuha natin yung mas mababang exponent kasi ito to the fourth. So, ito yon. After that, kailangan nating i-divide yung dalawang terms dito sa common factor. So, kapag dinivide natin itong term na ito, ang matitira ay 4. Kasi cancel ito at saka ito. Okay? So, ito yung matitira. 2x minus 5 square at saka yung 4. Dito naman ang matitira ay 2, kasi 10 divided by 5 ay 2. Tapos matitira na isang factor ito kasi cube ito. Okay? And then we have, uh, kopyahin lang ito. So expand natin doon 2 x minus 5 squared, squaring of binomial. Or gumamit kayo ng FOIL method. So 4 times 4x squared minus 20x plus 25 plus. Minultiply lang ito rito. So, 2x squared minus 10x plus 14. Next, kopyahin lang ito ulit. And then, imultiply itong 4 dito sa trinomial. So, 16x squared minus 80x plus 100 plus kopyahin lang ito. Okay, and the last one, white double prime is equal to, kopyahin lang ito ulit, times 16x squared plus 2x squared is 18x squared negative 80x minus 10x is negative 90x, 100 plus 14 is 114. So this is the final answer. Next example number 3, given y is equal to e raised to 3x over x, find y double prime. So i-differentiate natin siya muna using the quotient rule. So y prime is equal to the denominator x times derivative ng e raised to 3x is e raised to 3x times derivative ng 3x is 3 minus e raised to 3x, the numerator, times derivative ng x ay 1. So, hindi ko na siya nilagay. Over the square of the denominator, which is x square. Then, uh, nire-write ko lang siya as 3x e raised to 3x minus e raised to 3x over x square. If I factor out natin yung e raised to 3x, then it will become 3x minus 1. Okay? Over x square. Pagkatapos, i-differentiate ulit natin siya using the quotient rule. Kaso yung numerator natin, kailangan nating i-differentiate using the product rule. So, yun muna yung ginawa ko. So, uh, d over dx of e raised to 3x times 3x minus 1 is equal to uh, the first factor e raised to 3x times derivative nitong 3x minus 1 which is 3 plus the second factor 3x minus 1 times derivative ng e raised to 3x is 3 e raised to 3x. So, bakit may 3 rito? Kasi ito yung derivative ng 3x. Nilipat ko na agad siya dun sa una. And then, we have uh, 3 e raised to 3x. Nirewrite ko lang siya na ganito. Plus 3 e raised to 3x times 3x minus 1. Common factor nila ito. So, nilabas ko siya. Times uh, 3 e raised to 3x divide 3 e raised to 3x is 1. Then, this factor divided by 3e raised to 3x matitira ay 3x minus 1 cancel natin itong 1 at saka negative 1. And then we have 3 e raised to 3x times 3x na lang. Then 3 times 3x is 9x e raised to 3x. Pagkatapos, i-differentiate na natin itong function na ito using the quotient rule. So the denominator x squared times derivative ng numerator which is 9x e raised to 3x minus the numerator e raised to 3x times 3x minus 1 times derivative ng denominator which is 2x over x to the fourth kasi i-square natin tong x square. Okay? Then we have uh, 9x cubed kasi x square times 9x is 9x cubed. e raised to 3x minus 2x nilipat ko lang siya e raised to 3x times 3x minus 1 over x to the fourth ipa-factor out natin ang x e raised to 3x kasi ang common factor nila ay x at saka e raised to 3x. Then, i-divide natin siya rito. Ang matitira ay 9x square. Kasi yung 9 wala namang makakancel dito. So, 9. x cubed divide x is x square. And then, cancel yung e raised to 3x. Next, minus 2. Matitira siya. Cancel itong x e raised to 3x. So, 3x minus 1. Okay? And then we have y double prime is equal to x e raised to 3x times 9x square. Na negative 2 times 3x is negative 6x. Negative 2 times negative 1 is plus 2 over x to the fourth. So, so for the final touch, we have y double prime is equal to x e raised to 3x times 9x square minus 6x plus 2 over x to the fourth. Then cancel itong x at saka x to the fourth. Kaya magiging e raised 3x na lang siya times 9x squared minus 6x plus 2 over x cubed. Next, we have the property of higher order derivatives. If f of x is a polynomial function of degree n, then f of n prime of x is a constant function and f of n plus 1 prime of x is equal to 0. So, anong ibig sabihin niyan? kapag ka ang given natin ay polynomial function, let's say f of x is equal to 9x to the 20th power, so the degree of this function is 20. Now, ang f to the 20th prime of x, ang sagot dito ay constant function. Hindi natin alam kung anong constant. Wala naman siya dun sa ating uh, definition. Basta siya ay constant function. And then, yung kasunod na derivative niya, since ito ay constant function, so ang f to the 21st prime of x is equal to 0. Dahil ang sinundan niya ay iyong constant function wherein the derivative of the constant function is equal to 0. Now, in this example, find n if f to the nth prime of x is equal to 0 given f of x is equal to x to the 6th minus 5x squared minus 5x plus 3. Anong order ng derivative para maging 0 siya? Since ang degree nito ay 6, then f to the 6th prime of x is is a constant function. Therefore, para maging 0 siya, f to the 7 prime of x dapat siya. Okay? So therefore the value of n here is equal to 7. Another property of higher order derivative is for sine and cosine functions, okay? So if f of x is equal to sine x, then f to the power and prime of x is equal to sine x, so magiging pareho lang din siya. And ganun din sa cosine function. So f of x is equal to cosine x, then f to the power and prime of x is equal to cosine x. Bakit nagkaganito? Dahil kapag kinuha natin yung fourth derivative ng sine x, babalik ka sa sine x. Ganun din kapag kinuha natin ang fourth derivative ng cosine x, babalik ka rin sa cosine x. So, ibig sabihin, yung multiples nung 4 ay babalik ka sa parehong function. So, where n here is an element of natural number, so dapat ay 1, 2, 3, 4, and so on yung value ng n. For example, we have y is equal to 4 sin x and then kukunin natin yung y to the 21st prime. So bilang ka lang ng multiples of 4 bago makarating sa 21, di ba? 4, 8, 12, 16, 20. So that means y to the 20th prime is equal to 4 sin x. Pareho lang. So that kukunin mo ang y to the 21st prime, i-differentiate mo lang ito. So y to the 21st prime is equal to 4... Times derivative nung sine x is equal to cosine x. Okay, ganun lang siya. Next, we have y is equal to 5 cosine x. Kukunin natin ang y to the 34th prime. So, count ka lang ng multiples ng 4 bago mag 34. So, 4, 8, 12, 16, 20. 24, 28, 32. So, y to the 32nd prime is equal to 5 cosine x. And then, kukunin natin yung y to the 34th prime. Kaya, pupunta muna tayo sa y to the 33rd prime. So, is equal to 5. Derivative ng cosine x is negative sine x. Kaya magiging negative 5 sine x. And then, y to the 34th prime, ito na yung hinahanap natin, is equal to negative 5. Derivative ng sine x is cosine x. So, this is the answer. Next, for the last one, y is equal to 2 sin x minus 3 cos x. Kukunin natin ang y to the 11th prime. So, count muna tayo ng multiples bago mag-11. So, 4, 8, 12. Hindi na pwede yun. 12 kaya y to the 8 prime lang. So, y to the 8 prime is equal to 2 sine x minus 3 cosine x. So, bakit sila pareho lamang? Kahit dalawang term sila. Since sine x at cosine x ay pareho naman dito sa property natin, kaya okay lang yon Okay? So, next we have y to the 9 prime is equal to 2 times derivative ng sine x ay cosine x. And then, minus 3 derivative ng cosine x is negative sine x. So, magiging 2 cosine x plus 3 sine x. Then, y to the 10 prime of x. So, y... Next, y to the 10 prime is equal to 2 times derivative ng cosine x is negative sine x. Kaya magiging negative 2 sine x. Plus 3 derivative ng sine x ay cosine x. And the last one, y to the 11 prime of x is equal to negative 2 derivative ng sine x ay cosine x. And then plus 3 derivative ng cosine x is negative sine x. So minus 3 sine x. So this is the final answer.